mag-watch ng video na to. Today guys, isi-share ko sa inyo kung paano nagmamarinate ng isda in Arabic way. Kasi sila kasi ang daming nilalagay, maproseso yung pagluto ng isda. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano yung gawin. Sa ngayon, ang una kong gagawin is marinate yung isda. Ganitong isda. So yan, ang daming isda. Unang gagawin is lagyan ng lemon. Ay, hindi kita. Lemon. Tigain lang yung lemon. Tapos lagyan ng vinegar. Kasi raw para maalis yung lansa. Konti lang. Tapos turmeric. Damihan natin. Ito guys, ano to siya? Parsley and garlic. Sa Arabic yung parsley is bakdunes. So, yan. Ganito na yung itsura niya guys. Ang gagawin ko lang is paghalu-haluin siya para manuot sa loob yung yung bawang. Kasi para maalis yung lansa. Ayan. Ganito yung paggawa. So, tapos, lagyan pa ito ng asin. Kasi yung amo ko guys, sabi niya, Shinohada, Riha Simich. Minsan inaaway ko siya. Sabi ko sa kanya, bakit? Isda yung pinaluto mo, mag-aamoy mag-aamoy karne, natural isda yan. Minsan kasi parang tanga lang sila, kaya binabara ko rin. Nakakapagod kayo magluto ng ganito. Kasi yung pagluto sa kanila, daming proseso. Di tulad sa atin na prito mo lang, lagyan mo lang ng asin, tapos toyo, sausawan, okay na, di ba? Pero dito wala. Ang dami nilang etche boreche. Charot. So, lalagyan ko na asin. Sana guys, sa mga katulad ko na DH na nagluluto rin, ganito lang yung gawin nyo guys para maalis yung lansa. Yan. Halo-halo lang. Ang dami kaya nito. 15 na peraso. So, ganyan ang ginagawa. Para maalis yung lansa. Pagkatapos nito ay babalutin ko siya ng nylon o kaya ng foil. Tapos iiwan ko siya ng mga 2 hours. Tapos saka ko siya iprito ng crispy. Bye guys! Mamaya ulit, papakita ko sa inyo.